Binili ng mga Tokebi ang bukol ng matandang ito kapalit ng isang bundok ng ginto. Pero ang matandang ito, umuwi siyang may dalawang bukol. Bakit kaya? Halina't alamin natin, ngayon na! Noong unang panahon, sa isang tahimik na nayon sa paanan ng bundok, may nakatirang isang matandang mabait, si Lolo Bokdol. Si Lolo Bokdol ay mahirap, ngunit palaging masaya ang kanyang puso. Lolo Bokdol, kumusta po ang inyong peach? Parang hinog na po. Oo nga, matagal ko na siyang kaibigan. May malaki siyang bukol sa kaliwang pisngi, parang isang matamis na peach. Araw-araw, umaakyat siya sa bundok para mangahoy. Tuktak, tuktak, pumuputol ng kahoy, masaya ang puso ko, umaawit buhang araw, ang bundo ay kay kaibigan, ang hangin ay kasama, kahit ako ay nag-ilala, hindi ako malunggor. Kahit kaunti lang ang pagkain, laging may awit sa kanyang hapag. At kapag umaawit siya, tumitigil ang buong nayon para makinig. Sa gabing iyon, natulog siyang panatag ang loob. Isang araw, malayo siyang nakarating sa loob ng bundok. Aray, malakas ang ulan. Kailangan kong sumilong. Nang biglang bumagsak ang malakas na ulan at hangin, nakakita siya ng lumang kubo at doon sumilong. Malamig at madilim. Nakakatakot mag-isa. Alam ko na, kapag umaawit ako, nawawala ang takod ko. Tuktak, tuktak, pumpuputot ng kahoy, masaya ang puso ko, umaawit buwang ara. Ngunit sa dilim ng gubat, may kumikislap na asul-berdeng mga ilaw, papalapit sa awit. Sino ang umaawit? Ang ganda ng boses! Mga Dokaibe. Ngunit hindi sila galit. Nabighani sila sa awit ni Lolo Bokdol. Huwag kang matakot, matanda. Gusto lang naming marinig ang awit mo. Ang bundok ay kaibigan, ang hangin ay kasaman, kahit ako ay nag-isa, hindi ako malunggo. Aha! Sige pa, isa pa! Kumanta ka pa! Ang saya-saya! Kailan pa kami natuwa ng ganito? Matanda, saan nanggagaling ang magagandang awit mo? Ang totoo, galing po ito sa puso ko. Kapag masaya ang puso, lumalabas ang awit. Nagbulungan ng mga Dokaibe? Baka nasa bukol ang awit? Ang akala nila. Puso, hindi. Siguradong nasa bukol yan. Nakatago ang awit sa bukol. Matanda, bibilhin namin ang bukol mo. Kapalit, mga kayamanan ng bundok. Ha? Pero... Sa isang iglap, nawala ang bukol at napuno ng ginto ang buong kubo. Wala na ang bukol ko at ang dami-daming ginto. Salamat, mga Dokebi. Paalam, matandang mang-awit. Salamat sa mga awit.
Kinaumagahan, umuwi si Lolo Bukdol na walang bukol at may dalang kayamanan. Magaan ang kanyang mga hakbang at mas magaan ang kanyang puso. Lolo Bukdol, nawala po ang inyong bukol. At ang daming ginto. Paano po nangyari? Ibinahagi ni Lolo Bukdol ang kayamanan sa buong nayon. Ngunit may isang matandang nanonood mula sa likod ng pader. Si Lolo Simsul, ang sakim. Uy, Bukdol. Sabihin mo sa akin, paano mo nakuha ang lahat ng ito? Umawit lang po ako sa kubo at dumating ang mga Dokaibi. Binili nila ang bukol ko kapalit ng kayamanan. Hindi ko naman hiningi ang mga iyon. Kumulo ang inggit sa dibdib ni Lolo Simsul. Kung gayon, ako, kukuha ko ng dobling kayamanan. Kaya't kinagabihan, umakyat din siya sa bundok. May dalang malalaking sako. Sa parehong kubo, naghintay si Lolo Simsul na dumating ang gabi. 이자 꼴바고 목바삭하다 타자구에 가는 남바는 자 타자가자. Aray ko! Ang ingay naman ito! Parang sigaw ng gutom na baboy. Sino ka ba? Dumating nga ang mga Dokaibi. Ngunit hindi sila natuwa sa ingay. Ako'y mang-aawit din. Hali kayo, dalhin niyo ang kayamanan. Matanda, saan ang gagaling ang awit mo? Sa bukol ko, dito nakatago lahat ng magagandang awit sa mundo. Bilhin niyo. Pero mas mahal ito kaysa kay Bukdol. Dobling kayamanan. Naalala ng mga Dokaibi ang huling beses na sila ay naloko. Nagsisinungaling siya! Ganyan din ang sabi ng huli. Isang beses na kaming naloko. Binili namin ang bukol pero walang awit sa loob. Kaya ibinabalik namin. Sa'yo na ang lumang bukol. Libre! Dalawa na ang bukol ko. Wag! At kinaumagahan, bumaba si Lolo Simpson na may dalawang bukol. Tinawanan siya ng mga bata, ngunit hindi para saktan, kundi para ituro ang aral. May dalawang pitch na po si Lolo Simsul. Hindi pinagtawanan ni Lolo Bukdol ang kaibigan. Sa halip, nag-abot siya ng tok. Halika, kaibigan. Kumain ka ng tok. Huwag kang malungkot. Bukdol, patawad. Naging sakim ako at nagsinungaling pa. Na yun, magkapareho na tayo. Pareho nang may kwento. At pareho pa akong may dalawang pitch. Simula noon, nagkaibigan ang dalawang matanda at naging masagana ang nayon sa pagbabahagi. Ang awit ng tapat na puso ay nag-aanyaya ng biyaya. Ang kasinungalingan ay nag-aanyaya ng dagdag na bukol. At iyan, mga kaibigan, ang kwento ng matandang may bukol. Hanggang sa muli!